Bago na internet, umuulan. Nandito ako. Labas muna tayo. Sana walang matapak. Ayun nga. Shoutout sa ating first viewer. Oops. First, shoutout Eugene. Wait lang ha, nandito pa ako sa mansion. Shoutout Orange. Si Wanners lumabas din ng mansion. Nasa baba din. Shoutout Kiwi TZ. Nathaniel Esguera. Shoutout Daniel Ray Caranza. Si Nyanyel to, no? Buti na ako mga pangalan nyo. Bagay, konti lang naman tayo. Tara. Tara na. Yung mula, Channel 4. So, yung mga di kasali sa live na lang kayo manood. Ako na bahala sa inyo. Dito na sila, oh. Dito tayo. So, ganito mangyayari. Shoutout at Claudie TZ. Start first battle. Shoutout Kyle Janabuan. Sep. Si Westa pala yun. Yan, sa baba. Yan, ganyan. Gayahin natin yung yung kahapon, no? Lahat ng viewers sa baba. Lahat ng viewers sa baba. Ako, tsaka yung maglalaban. Yung katulad na nakita natin kahapon sa isang team. Yan, ganyan. O, diba? Shoutout Snowway. Shoutout daw kay Snowway. Oy, shoutout kay Patrick. Salamat. Ay, hindi. Gian Ramirez. Patrick, salamat sa 10 stars. Dito na lang nood. Yung bebe ko, minahal ko kasi may aksi ako. Minahal ako kasi may aksi ako. Wala daw po si Too Easy. Wala po daw siya sa bahay niya. 9 PM pa naman laban niya. Last battle naman siya. Sana umabot. So, if ever ma-absent si Too Easy, buong full mababan sa season 2. Yung shoutout sa ating 16 viewers. Hindi ko habang share ko lang yung share ko lang yung live ko. Sorry na. Hindi pa kasi tayo nakapag-stream sa computer, kaya kailangan pag ganito gawin. Yan nyo, malapit na. Wait lang. Shoutout sa ating 14 viewers 8-10, paglalaban-labanin natin yan. Good luck sa phone. Shoutout kay Boss Dasky, salamat sa pagbisita. So, spam share natin muna to. Spam share. Spam share nyo din, mga sir. Spam share. Spam share. Spam share. Kay Boss Jitro. Spam share. Saan pa? Meron pa isa Yan. Okay. Masyado bang malakas yung sounds? Yan ang ganda tignan, di ba? Pag lahat nasa baba lang. Kala mo kayo lang. So, wala. May P versus P.
Mention niya si PLDT sa mga kasali dyan. Nakilala siya. Si Remy Esa yata ka team niya. Good luck guys, good luck. Salamat, salamat. Andito na kanina eh. Shoutout sa sa bigati ng Paul sa dito, Clody. Sa is pala si Clody, si Lepot. Dahil pala nagprint ako ng picture ng mga bracket, no? Tatapusin po ba buong bracket? No. 8 layers lang. 8 layers lang maglalaban ka. So, yan. Note kayo guys. Shoutout kay Jalen Chavez. Shoutout kay Amon. Wala nang away Galactic Banana SW player. Shoutout pala kay kay Kalbaman. Para para hindi na tayo sasabihan ni Boss Ronel. Baba lahat. Gal! Game na uy. Bait nyo na. Yan! Yan tayo. Kay RB muna. Second game kay PLDT. So, isang rain team. Tsaka isang trick room. Nako po. So, wala na siyang wala na siyang rotom wash sa trick room niya, no? Yung taga-trick niya. Taga-tanggal ng item ng kalaban sa Spore lang to. So, Spore yan. The substitute. Pero piling ko magpapalit ng Dusclops. Goku is RB.
Shoutout kay Dirch. Palit ng Dusclops para hindi maano. Tanky. Not so tanky. Oh, Dusclops nga. Substitute. Superpower. Wala siyang ano. Uy, hindi, wala siyang toxic ano. Toxic orb. Pwede siyang ma-burn yan. At nagpalit na siya ng Pelipper dun eh. Yan na, nakapag-trick room na. Kung wala pala siyang substitute. Ouchie. Ipapakaid lang itong mga to. Uy, nice toxic. Sika. Kahit na. Papiling ko hindi... Ano pa ba isang ability ni Breloom? But... Pakid. Pasad. Ay, ang sakit! Grabe, one hit yung ano. Yung bold Pelipper. Hindi ko in-expect yun ha. Ganun kasakit, no? Apex 4. Anong effect ng Apex 4? Grabe yung sakit. Pag na-hit siya, yung magiging ano, magkakaroon ng lason or burn or paralyze yung ano, or matutulog. Wala to. Aqua Jet. Hindi ito mamamatay. Earthquake. Arcade Moments. Patay talaga yun. Feeling ko dapat nagpalit siya bigla sa ano, Blyce. Yung ano, pagkalabas ng Kabutops, palit siya ng Blyce, ng Togekiss. Kaya lang, di mo rin kasi alam kung magpapakid or mag-ano eh, no? Mag-earthquake. Parang kailangan ma-install niya yung ano. Pero hindi, ang dami pang ano. Ang dami pang pang-trick room, pang setup. So, feeling ko itong game mo na to, kay RB na to. Nice change. Gusto niyang gisingin yung ano niya, no? Gusto niyang gisingin yung Bronsong niya. Kingdra. Tanggal na ata yung dimension. Bumalik na sa normal. So, pag mayroon kang kalabang trick room or gumagamit ka ng trick room, ano? Tawag doon. Matuto ka magbilang ng turns. Kung ilan turns ang trick room, kung ilan na nagagamit. So, itutulog, magpapalit to. Or aantayin niyang magising. Uy, nag-dragon dance. Physical type. Physical attacker. BB Race. Shoutout card kay Christian. Wala pang BB Race. End of the stream, magkaano tayo? BB Race. Salamat sa 20 stars, Carl. Uy, nagising na. Mag-explosion to. Magsusuicide na to. Eh na nga, mag-suicide na siya. Yun talaga yung gagawin nun. Ang tanong, sapat pa ba yun para mag-substitute siya? Ayun, sumapat pa naman. Tumigil na yung ulan, pero may dalawang D-dance. Mabilis pa rin. Times 2 na yun. Boomerang. Sacrifice. Uy, oo nga pala. 2 hits nga pala yung boomerang. Nice one. So that's game 1 na to, no? May power punch to eh. Fire punch. Punit. Big brain. Nice ano no, nice. Boomerang. Pang counter talaga sa substitute. Fire punch lang ulit. So, that's game 1 para kay RB. Uy, nabuhay! Focus Sash. Pero hindi yun sapat eh. Labas Ursa Ring. Uy. Dusclops.
PF. Ito yung ano eh, merong Shadow Ball. Pero wala siyang ano, HP pa. Nagulat talaga ako dun. Side shock. Mataas ang speed up ni Togekiss ha. Pero ang sakit talaga eh. Quiet. Harrow, kanina po ngayon lang nag-hi. Shoutout kay Ana. Salamat sa pag-visit sa ating stream. Baba! Ganda nang nilagay ni RB na Porygon. Oo nga eh. Mas lumawak yung ano niya. Parang ganyan lang yung Axie nung pinanood ko. Oo nga, halos, yun nga, halos pareha si Axie tsaka si Pokemon. Type advantage, strategic battle, yung placement ng Pokemon. So, sana hindi tayo mahirapan mag-adjust pag meron na tayo. No? So, kay PLDT naman tayo mag-expectate. Nag-PM sa atin. Padayuin ko si Black Joe sa turna para ma-inspector tayo. Kayo po bahala. Si David Casey, si ano ata to? Okay, kilala ko na siya. Shoutout no, Needle Rosario. Salamat sa pagbisita sa ating stream. So, same pattern, mag-i-spore. Ang question ko lang kasi bakit walang ano. So, may nagpalit ng team, Copa. Palit siya ng Menshao. Dapat magpalit si PLDT ng Menshao para sa Taunt. Pag meron ka na, pengi ako 3 libre. Kilala ko yun si David TC. Oo nga. Shoutout kayo, yes. Salamat sa pag-visit. Thank you, Carl, sa 10 stars. Hindi ko na masyadong habulin yung mga comments para hindi masyadong mag-notif yung ano. Hindi ko gets. So, meron pa rin ano, no? Wala pa rin trick room. Hindi pa nakapag-set up. Nice. Nice palit. Earthquake, Facade. Tapos palit ulit. Kofa. Palit na. Palit ang bronze. Ball switch. Trick. But it failed. Ba't nag-failed? Ano yung item nun? Ba't may pantabas ng damo dyan? Si Rotom Mo. Si Rotom kasi nakapagpalit siya ng form. Depende sa appliances. Yan, si mower, meron ding ano yan, washing machine, merong ref, merong oven, merong electric fan. Paano yun ba't nag-failed? Siguro naka-mail. Yung bawal matrick. Wala bang taunt si Menshao? Ngayon pa lang ito magsiset-up ng trick room. Ayos yung mag-item si no? Ayos mag-item si RB. Nightshade. Dark boost ba si Tapos yung isang Rotom Flying type, tapos may Levitate ability. Oo nga eh. Nakakatawa nga yan. Sayang yung niya. Sayang yung Levitate ability niya. Shoutout Boss Jeremiah Ramos sa 18 stars. Grabe, napaka-supportive mo talaga. Kahit di ka na nanalo sa BB Race. Togekiss, hindi ko magets bakit. Okay, immune sa Ghost type. Yung male na item, hindi siya matitrick.
Hindi pa naman nakapag-setup ng trick room, di ba? Or nalit ako. Bronzong. So, tanky. Ito. Wala pang trick room na nangyayari. Porygon 2. Air Slash. May tampo yung bibe. Sering Grace. Palit to ng... Hindi ma-flinch. Nag-flinch. Kaya lang kunot, no? Pag ito hindi na-flinch, yari si Togekiss dito. Discharge. Or trick. Ganda ng laban. Nakuha na ni PLDT yung paano magpalit. Trick room. Ito na nakapag-setup na ng trick room. Let's see kung paano gagawin nila dito, no? Shoutout sa ating 19 viewers. Grabe ang dami natin viewers. Teleport. Nauna yung teleport, no? Kahit priority -6 siya. So, ibig sabihin, mas mabagal si Kofa. Shoutout Melty Pretesto. Cancel trick. Nice one. Cancel trick room. So, yun pa lang yung nangyari kanina. Ang ganda ng laban na to, ah. May counter trick room siya, team. Siguro nakita niya na rin kasi trick room yung nakikita kong laging gamit ni RB, eh. So, let's see kung maglalabas siya ng another team sa round 3. Or tatapusin niya na dito sa round 2, no? Sino taga-Maharlika dyan? Mention nyo nga si Tri-Treat. May TR din siguro. Oo nga, nag-TR din yung nag-cancel trick room siya. Cancel yung cancel yung effect ng ang sakit. Hindi po toxic si dahil sa Magic Guard. Destiny Bond. Mali yung Destiny Bond niya. Nagits ni RB yun, no? Kaya siya nagpalit. Ayos, ang galing. Nice one. So, kung sinong mauuna sa kanila? Pag halimbawa nauna si shoutout Bernardo Miguel Pedesio, salamat sa pag-follow sa ating sa ating stream. Nood ka lang dyan, boss, paano sila magbugbugan. So, kung mauuna si Ouchie, si Ursaring, tatamaan siya ng Pokemon MMO yan. Opo, Pokemmo. Meron tayong tournament. Day 1 pa lang naman. Shoutout sa ating 20 viewers. Palit. Okay. Punit. Mali. Inisip nyo mag-earthquake. Walang trick guys walang trick. Walang trick room. Air Slash. Anong item ng Shoutout Stage Night. Shoutout, aking girlfriend. Salamat sa pag-notify. Salamat sa ating 20 viewers. 21! Nag-miss yung Air Slash. Ang ganda ng laban na to. Pahirapan. Anyong, salamat Ate Mika sa bisita. Nagising na. Trick room. BB Race. Mamaya po yung BB Race at the end of the stream, no? Nung 8 battles. Shoutout kay Toyoman si Gaming, ha. Salamat sa pagbisita. Oo nga, hindi ko ma-predict kung sino mananalo dito. Pero in the long run, feeling ko lamang si RB dito. Baka mail item din po si Breloom. Okay. I see. I remember na. Para hindi kasi last tournament, meron siyang trick Rotom Wash. So, tinanggal niya yung Toxic Orb, pinalitan niya ng mail para hindi siya matrick ng ng Rotom Wash. Pero nagtanggal si RB ng Rotom Wash. Pinalitan niya ng Porygon. Explosion. Ang dakilang explosion. Hindi ko alam kung anong moveset ng main shout, ba't di niya nilalabas, eh. Effective ang main shout
taunt. Para hindi makapag-setup ng trick room. So, yung taunt, hindi ka makakapag-status moves. Kailangan attack lang yung gagawin mo. Side shock. So, ito na nga. Lumalabas na yung kalamangan ni RB sa long battle. Parehas magaling magpalit. Kaya lang nakapredict si RB ng pa-aid sa Ursaring. Check nyo nga kung sino next battle. Sa sa bracket. Sakit. Aray. Babalik na ata sa normal yung Ayan, bumalik na. Papalit to ng Toge. O pwede rin ito, Dusclops. Si Reuni, meron din siyang sariling trick room. Porygon. Ako po, ilang hits pa. Una. Shoutout Boss Ronel sa 10 stars, salamat. Mika nyo pagod na. Shoutout Kyle Baman. Na-shoutout na natin yan, boss. Sa start pa lang ng laro. Nice flinch, no? Kung di nag-flinch siya, makaset out ulit ng trick room. Dusclops. So ito, tingnan natin kung ilang beses mapiplinch to. Ito yung kagandahan sa hindi na na-flinch. Ayun na. The trick room. Ice beam. Lelo. Relum. Wala nang tulog, no? Pwede niya itong patulugin. Pwede niyang patulugin to. Hindi ko mag-gets to. Hindi naman kaagising lang, Lods. sa gabi talaga ang gising niyan eh. Memento. Ngayon ko lang na-explore yung yung moveset ni RB, no? Kasi nung naglabang kami, puro talo ako. Hindi kami umabot ng gantong turn sa trick room niya. Ito pwede niyang patulugin. Mauna siya dito eh. Ay, di may poison eh. Tinoxic niya eh. Hindi siya mamamatay. Namatay. Kala ko hindi mamamatay. Ayan, side shock. Ay, may trick room na nga pala ulit. Dito kaya. Nakapag-setup siya dito ng trick room. Diba kasi time zone dito sa Tawi-Tawi. Sana all iba time zone. Let's see. Pero mahirap na to Side shock. May isang turn pa ata yung trick room. Ay, ito, bumalik na. Ito na. Pag, ito, mensyaw na may taunt, lamang pa siya rito, no? Taunt. Eh. Patay. Patay si RB. Dalawang lang to. Dalawang close combat. Ang tanong, itong Marowak, buhay pa eh. 100% pa buhay eh. Let's see, yung Marowak ang magde-decide nito kung mananalo si RB or mananalo si PLDT. Kung mawa one hit ng close combat. Ay, hindi. Parang naka-scarf. Ay, hindi naman. Pero wala siyang life orb. Ayun, life orb nga. Hindi ko nabasa kanina. Sorry na. So, ito magde-decide kung mananalo or matatalo siya. Pag binumerang siya nito, pag nabuhay itong Marowak, tapos nabumerang, patay na. Grabe, intense ng laban. Let's see. Ano ba si Marowak? Ayokong Pena. Ay, nag-crit! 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 Nice crit! Clutch! Woo!
Ganda na laban. Oo nga, sobrang perfect ng crit na yun. Game 3. Woo! Thank you ulit sa 10 stars. Oo, ang gagaling nila. Grabe. Clutch crit talaga yun. Ay, baba. Baka hindi po na, baka hindi tayo naiintindihan eh. Kaya ulit tayo mag-expectate. Talitan lang. Ay, joke, di pala prayo double edge. Hindi siya, prayo. Wala atang prayo si Marowak sa setup ni RB. Pero kung hindi nag-crit yun, mamamatay kaya yun? Pero hindi siya super effective, di ba? Shoutout sa Fuentes. Best friend ni Catherine, mga enjoy ko. Hindi siya super effective eh. Yung close combat. Poison heal. Thank you ulit sa 10 stars, Carl. Oo, ang angas nila, grabe. Ang ganda ng laban. So, nagbalik ulit ng team si PLDT. Meron na siyang Blycey. Ay, Chansey. Ooh. Paano gagawin niya rito? Parang mas okay na yung team niya kanina. So, ito talaga yung pinapatulog ni RB, no? Ito yung sinasakripisyon. Uy! Uy! Pwede na siya mag-spore dito. Epic ba? Life Orb! Life Orb! Ganda ng laban. Kinakabahan ako para sa dalawa. Kahit sino manalo, deserve. Not so tanky. Either spore or superpower ulit. Ooh. Pinalta niya na. Piling ko dapat nag-spore na nga dun si Oops. Ayun. Dapat yung pagka-superpower niya. Obvious na magpapalit na yun eh. Obvious na spore na kanina kasi. Ay na magpapalit since pinakita niya yung superpower. So let's see kung anong gagawin nila. Hindi ko rin ma-predict. Pwede magpalit na eh. Ayun na, nagpalit na nga. Electrode. Taunt. So hindi na-maximize masyado ni RB yung palit ng team, no? Magic Coat. Ano yung Magic Coat? Hindi siya matotoxic. Yung ba yung Magic Coat? Hindi sila matotoxic. Ooh. As began to leg shrouded sa Magic Coat. The po electrode use stone. The Magic Coat bounce the taunt attack. Oo, ang galing. Ang nataunt yung electrode. Nice one, RB. Ang ganda nun ah. Ang ganda ng mga moveset ni RB, no? Ang galing niya mag-setup ng trick room niya. Hanga ako sa batang to. Nakabahan ako. So, nataunt na si Electrode eh. Paano sunod mong gagawin yan? Hindi ka makapag-setup ng light screen reflect. So, kung may bolt switch ka, mag-bolt switch ka na. Oo nga, ngayon ko lang din nalaman. Nice palit. Nice palit. Para maano niya, malagay na ng burn yung Conkeldurr. Ayan naman yung Porygon na walang kanto parang lobo. Ano siya, kasi si Porygon 2. Porygon 2 yung niya. Yung gamit niya. Yung original Porygon, yun yung may kanto-kanto. Susuntok to. Drain Punch. Either pwede magpalit si RB ng Dusclops. UFO. Nice.
Since hindi effective yung ano, yung fighting attack sa ano. Kung may pakid si PLDT, pwede pa to. Porygon 2 na pala yan. Oh, meron sa Gen 3, hindi ko alam kung anong Gen na yon. Merong ano, Porygon, yun yung may kanto-kanto. Porygon 2, ito yung nandito. Tapos meron pang Porygon Z. Para na siyang ano, Ibon. A1. Back up. Pinansalo niya. Uy, parang mali yun. Ba't second backup pa siya? Para sa Mach Punch? Parang sayang naman. Sana pinakade niya, no? Or din Rain Punch, or Earthquake, or Thunder Punch. Kahit anong masuntok niya, no? Kasi normally naman, kung may backup, Drain Punch, Mach Punch, tas isang Elemental, or Stone Edge, Earthquake, parang mali na nag-backup pa siya. Papatayin talaga siya niyan. So, no choice na siya. Okay, no choice na siya. Magmamakpan siya. Or mamamatay siya ng walang bawas. So, si Psyshock, special moves siya. Pero yung ano niya, yung scaling ng bawas niya, pang physical. So, goods na good siya, pang tapat sa Chansey, Blycey. Sayang yun. Oo nga eh. Pwede na siyang sumuntok dun eh. Makakabawas sana siya ng malaki. Oh, so yung nag-apply tayo sa Axie, no? May na-apply tayong scholarship. So, reply natin yan, ano? After nung game. Psyshock. Ulit. Since Shadow Ball, Psyshock. Shadow Ball, Psyshock, Trick, Room. Ano pa isa? Nakalimutan ko isang moves. Thank you Ate Maika. Salamat din sa pagbisita. Toyomancy Gaming, guys. Search nyo lang sa FB. Naubos na yung trick. One hit, guys, kapag life or quiet. Trap the universe. O talaga? One hit yun? So, pray ng flinch. Yan. Pray ng flinch lang. Ulit. Pray ng flinch ulit. So, ako hindi ko i-out tong Togekiss. Pray ako ng flinch. Nangyari sa akin 7 times. Sunod-sunod flinch. Pray ng flinch. Nag-flinch. Ganun talaga kadaya. Kadaya no. Ganun kasakit yung Serene Grace. Ayun, gumana yung trick room. Nag-miss yung flinch. Pwede siyang magpalit. Magta-teleport na to eh. Pwede ito mag-teleport, mag-discharge. Pero, electrode. Teleport nga. Palit ng or sharing. Wala na siyang pansalo sa paking. Dinalis niya yung niya eh. Wala, 2 hits lang. Hindi kaya. Hindi kayang saluhin. Kahit merong Hindi kayang saluhin kahit may Eviolite. Sakit talaga. Ice Shard. Hindi mamamatay yan sa Ice Shard. Focus Sash. Ang kunat. Tsaka siya mag-Ice Shard, no? So, pwede magpalit si RB, pwedeng hindi na. Depende kung maano niya yung Ice Shard. Nagpalit nga. Uy, skilling! Putol na ba yung trick room? Tayo na, that is the dimension return to normal.
Dusclops. Hatak niya lang to. Iatak niya na yan. Tapos mag-set up ng trick room siya. Si Dusclops. Ang hirap ng laban. Hindi ko alam ba't pa siya nagpalit ng team kanini. Okay na nga yung team niya eh. Trick room. So, a-attack to. A-attack tong Dusclops. Ay, Shard Cloister. A-attack yung Dusclops. Hindi naman siya magpaparelit ng Breloom. Ay, Shard nga. Ice Beam. Counter na agad ng Ice Beam yung tatlo, no? Wala bang gumagamit dyan ng mga Pokemon ni Ash, ha? As in, buong lineup. Meron. Streamer din siya. YouTuber. Pero dito, ata sa tournament ko, parang wala akong kilala. Meron ata gagamit ng team ni Sincha. Ay, Dirge. Paki-mention si JC dun sa group chat. Grabe. 30 minutes na tayong naglalaban dito. Meron po kasi onti lang po gumagamit. Oh, napakadalang. Kasi yung team kasi ni Ash, pang-anime lang gagana yun eh. Reflect, Earthquake, Sincha Billiard. Sincha is one of the champion ng Pokemon series ng Sinnoh. One hit lang ng reflect, no? Ay, ng pakid kahit may reflect. Wala na to. Pero magandang laban yung pinakita ni PLDT number 1, ha. Kudos to him. Mention mo na siya sa group chat, ha. So, lalabas lang ulit ng Dusclops. Or, ito at. Naka-ano kasi ito eh. Naka-scarf eh. Kasi kung hindi ito naka-scarf, mag-ano pa yun eh. Nasty flat, magro-roost. Naka-scarf kasi. Dito rin siya naka-set up. Yun lang. Pa-mention lang. Sana umabot sila pareha. Tingnan natin yung gaano kadalas yung flinch. Ilan bawas? 25%. Hindi niya Thank you, Dirge. Tapos si Tri-Treat, mention mo din pala. May utang sa atin yung si Tri-Treat. So ito, bilangin natin kung ilan yung flinch. Kung one hit ba. Ano ito eh? Modest Scarf. Patay. So ito. Ito na. Woo! Shoutout IGN Crucian. Hindi na. Wala na. Hindi na nag-flinch. Woo! Woo! Congrats. Nice game. Sinusunod. Yan. Hindi kasi ako nakapag-print ng picture eh. Sorry na guys. Sorry. Kailangan patuloy nating pumunta dito.
sa page. Tandaan ko na lang yung yung natitira pang battle. So, Snow Way, Janet for you, Jutska, Mikois, Too Easy for me, tsaka Iris. So, pares Paul yung maglalaban. Snow Way versus So, pag may absent, pag may isa lang na umabsent, halimbawa, itong taga-team ng Paul umabsent. Ayaw nga pala, Axie reply. Mukhang magpapakita na yung first absent, no? Channel 4. Wala pa rin. Wala talaga. Harold, kung nakikinig ka, you will be responsible for this. Necrolite, ikaw nag
Ano ba? Tingin nyo? Consider sa pagbisita. So, I'm disappointed. Disappointed with F. Kasi yun nga, handpick yung players eh. Pinapili ko sila ng mga players or nag-mini tournament pa sila per team. Yung ibang team. Kasi ayoko ng absent. Ayoko na. Tingnan nyo naman yung stream ko. Ganyan lang yung stream ko. Mag-aantay lang tayo ng DQ. Di ba ang pangit? Kaya, hanggat maaari. So, yun. Wala nang fall sa next season. Nag-request sila sa akin na 2 teams sila kasi madami silang player. Tapos ganito yung mangyayari. Nasa poll pa naman yung alt account ko. Kaya lang nakakainis kasi. Very disrespect. Ready na yung next battle. So, mapapaaga yung tapos natin ngayon, no? Gusto nyo... So, feeling ko dalawa yung magiging absent natin. Wala si Too Easy sa bahay nila. Ano ba yan? Malayo pa lang nag-post na ako ng sked. Wildcard equals no. Bakit nakakyat? So, ang ganda ng shiny main show. Simulan natin to.
So, advance na si ano, no? Si... Kay Nicois muna tayo. Oh, balance team. Tatlong wall, dalawang physical wall, isang Blissey na sobrang kunat as SP wall, High Dragon, Rotom Wash. Tatlong SP attacker to. So, pero meron siyang Toxic Spikes, Steel Track. Let's see. Diyan lang yung ano, chat head ni Axie. So, magsa-set up sila ng Steel Track. So, hindi, counter agad yung ano yung Rotom Wash dito kay Swampert. Swampert is water ground, no? So, neutral yung water attack. Immune siya sa electric type attack. So, pero pwede itong mag-Will-O-Wisp. Meron palang toxic. So, meron pala siyang toxic. Hindi Will-O-Wisp yung gamit niya. Parang sila nag-toxic. Nice moves. Nice choice para dun sa dalawa. Pares ng item left over. So, kung toxic, Volt Switch, toxic, Hydro Pump, this could be Pain Split, or Defog. Or pwedeng yung Defog na kay Skarmory. Hindi eh. So, this could be Defog or Pain Split na. Nag-Hydro Pump. Setup lang to ng Steel Trap, yan. Yung ability ni Swampert, kapag mas maliit yung buhay niya, mas mataas yung bawas ng water attack moves niya, no? So, let's see kung magagamit niya yan. Mas mabilis si Rotom. So, kung tatama ulit yung Hydro Pump, nagpalit na. Salamence. Flying Dragon. Ay defog nga. So, Hydro Pump, Volt Switch, Defog, tsaka Toxic. Ang tanong, anong klaseng Salamence to? Is it a sweeper or a tank? Pero pwedeng tank to, no? Bold Salamence. Pang counter sa mga physical attacker. Ito, baka i-toxic lang ulit ni Rotom. Pero mas mabilis sa elements dito eh. Woo! Nag-miss! Merong naiinis! Magpapalit na tong Rotom. Ay. Ay, na-excite naman ako sa Axie. Ano ginawa? Void, no? Uy, nice. Nice switch. So, nagets niya yun. Kung may flamethrower si guys, yun, yari yun. Miko is veteran na ang Jutska. Trainer. Isang trainer na mapagpanggap. Hindi yan yung original rank ni Jutska, no? Nagaharot lang yan. Gusto niya ibang pangalan daw gamitin niya. Counter. Kung nag-U-turn siya dun, yari siya dun. So, hindi masyadong magte-take effect yung King Drop for now, no? Kasi mayroon pang Blissey. Saka helmet. King Drop.
Kung ako si Judes, magpapalit ako ng Scizor. Hindi ko na i-attack yung Kingdra. Either magpapalit lang to ng Blysey. Either. May chance, malaki kasi yung chance magpalit lang to ng Blysey. To ano rin, to stall rain. Para maubos lang yung effect ng rain. So, wag mo na i-attack. Palitan mo na ng Scizor. Para pwede kang mag-U-turn paglabas ng Blysey. Tapos set up ka ulit ng panibago. Yan. Swampert. Why? Kati naman dami siyang hydro pump. So, pag inatake ito ni Swampert, magiging mami yung ability niya. Mawawala yung additional damage ng rain moves niya pag mababa yung buhay niya, no? So, isa to sa mga nakakainis na wall, si Kofa. Una kasi ghost siya. Pangalawa yung ability niya. Hex. Toxic Spikes. Oh. Kala ko mag-hex na. Yung hex kasi mas sumasakit kapag merong status moves yung kalaban. So, i-attack niya ba si since physical wall to? Kailangan niya makapag-defog. Mag-iisang toxic pa to eh. Toxic spikes. Ayun na, nag-hex na nga. Ooh. May natira pa. Ito na. Ha-attack na to ng waterfall. Pero hindi naman mamamatay si Kofa dito. May Will-O-Wisp to, no? Will-O-Wisp, Hex, Toxic Spikes. Ano pa isa? Pain Split. Atake na tong Swampert. Mamamatay lang din siya kasi. Uy, Ice Beam. Hindi ko na gets. Ba't Ice Beam? Wala ba siyang water moves? Salamence. Sakit. 25% bawas ng steel track. Lamang na rito si Mikoys. Nakapag-set siya ng hazards niya, no? Tapos wala ring gagawin yung mga ano niya. Wala ring gagawin yung Kingdra niya kasi may Blysey. Para naman dito, merong Skarmory. Merong Kofa. So mahirap to. Galing ni Mikoys. Scar. Oh, defog. So yung defog niya nakakay no? Nakakay. So ang moves nito, U-turn, Scald, Ice Beam, Hurricane, ni Pelipper. Flamethrower. Nice predict by Mikoys. So, hindi ko na-expect na may flamethrower pa yun. Magro-roost lang to. Pwede na siya magpalit. Kung ayaw niya ipapatay si Salamence. Ang sakit na nung nung toxic. Ay, nice heal bell. Grabe, napaka-support nung niya. Chansey niya. Softball wish. Heal bell. Teleport. Na pursuit. Pero maliit lang bawas. 48%. Ang tanong, may Will-O-Wisp ba? O magsaset up ng Toxic Spikes?
Pursuit ulit. Ang sakit. So, wala nang ano, no? Wala nang technician si ano. So, hindi na siya makakabawas ng... Ba't nasa taas yan? 47% ulit. Pursuit. Uy, patay. Hindi ko in-expect yun, ha? Hydreigon, Flamethrower. Labas mo na to, Pelipper. Or wag. Sacrifice Salamence. Pwede. Nawala na yung ano niya eh. Conkeldurr. Malakas yung move na Pursuit eh. Kaya hindi ata na-cover ng Technician yun. Ang cover lang ba ng Technician yung mga 40-40 moves? Bullet Punch. Yun lang. Uy! Parang mas maganda ano na lang ulit siya. Lumabas na yung... Parang dapat nag-special move siya. Kasi, normal kay Conkeldurr na makunat sa physical attack eh. Medyo bulky si Conkeldurr sa physical attack. Lalabas siya ng Skarmory. Togekiss. Ito na yung ano. Pwede itong naka-Scarf Togekiss. Pero pwedeng hindi kasi hindi niya naman nilabas agad. Normally kasi kapag Togekiss, nilalabas agad pag Scarf Toge. Ay, parang mali na pinapatay niya. 57. Ah, pwede. Pili ko nga naka-Scarf eh. Indra. Surf or Hydro Pump. Na poison na. Pwede mo... Naisip ko pwede niya na ipapatay yung Togekiss. Nilabas niya Rotom. Surf. Patay na. So, Rotom yung sinacrifice niya. Patay na rin si Rotom eh. 38% surf. Ganda ng laban. Kinakabahan ako. Patay na si Rotom dito. Ano to eh? Choice Specs Modest na Kingdra. Kaso hindi niya makakapag softball to. Pwede siyang magpalit ng Scizor. Wala eh, makunat talaga eh. Mga 20% lang babawas ng ano na yan eh. Magso-softball. Seismic Toss. Uy, walang softball. Walang softball yung ano, Blissey. So, Healbell. Seismic Toss. Yung pala yung pinapakitang moves ng Blissey, no? Kanina panay pa lang siya palit. Remember, this is still game 1 ng ating battle game 3. Uy, force it ulit.
Teleport. Tinatamaan nyo na pursuit yung teleport na yan. Skarmory. Setup ng steel truck. Pero 25% lang magiging bawas ng ano. Ng steel truck kaya no. Ilan pa turn ng ano, ng rain? Dalawa pa? Dalawa pa ba? Pelipper Flinch, palit ng Salamence, Kingdra, 2 turns. Okay na, isa na lang pala. So, palit ulit ng Pelipper. Buhay Pelipper dito eh. Tapos, ano, Bullet Punch Scissor. Papapatay niya na to Pelipper. Ganito mangyayari dyan. Lalabas niya yung Pelipper para umulan. Lalabas niya yung Scissor Bullet Punch para mabawasan lang yung Togekiss. Tsaka niya ilalabas ulit si Kingdra. Oh! Uy! Hindi ko naisip na magpapalit si Mikois. Will this Wish Protect? Hindi mamamatay yan. Ito na nga yung Wish Protect. Wish Protect Heal Bell. So pag naka-Wish Protect ka, parang naka-softball. Wish Protect Heal Bell. Tsaka Seismic Toss. Mali. Ba't hindi pa siya magpalit? This Bullet Punch. Gano'ng kataas yung damage ng Bullet Punch? Sapat ba yun para matuwid si Blyce? May hindi pa siya nilalabas ng isang moves ah. Feeling ko protect yun. Hindi na magpapalit. Ay, teleport pala yung isa. Wala pala talaga siyang Hindi mo naman pwedeng ipalit yan. Dapat bullet punch na lang. Parang mali yung ginawa mo. Mamamatay na yun eh. Shoutout Miguel Gonzalez. Salamat sa pagbisita sa ating stream. Etong hindi etong sacrifice ng Togekiss. Hindi ko na gustuhan yung pursuit pa. Feeling ko dapat bullet punch na yun. Para mabawasan na yung Togekiss. Kasi hindi mo one hit ang Togekiss niyan. So, kay Judes ka naman tayo no? Spectate. Ito na yung niya. Sun team niya. Balance team. Ewan ko kilala nyo tong team na to. Hippo down. First show. Predict. Inisip niya kasi maglalabas ng Skarmory. Bolt switch.
Eto, labas mo tong ano, scissor. Ay hindi, may toxic spikes eh. Pero pwede na tong hipo down. Wala palang toxic yun. Oh. Will-O-Wisp. Toxic spikes. Hex. May inilabas pa siya kanina isang moves, nakalimutan ko. This will be ano ulit, no? Board switch ulit. Could be hipo down. Magnezone. So, hindi naman, ang Will-O-Wisp, napapahap niya yung damage ng physical attack. So, no effect siya kay Magnezone since Magnezone is ano, special attacker. So, yung pinaka benefits na lang to is yung bawas na 6.2% every turn. Ball switch lang ulit. Ay, nagpalit pala si ano, no? Palit siyang Milotic tsaka Axos. Breaks the mold. Thunderbolt. Pwede ito magano. Hindi naman mawa-one hit ng Haxorus ang ano eh, Mandibas ng One Dragon Dance eh. Or Stone. Siguro meron tong pang-atake kay Mandy. Hindi siya pwede maglabas ng Rotom since merong ano, Mold Breaker. And yung Mold Breaker, nababaliwala niya yung mga ano, ability na Levitate. Pero kung flying yung Pokemon, hindi gagana yung Mold Breaker. Woo! Nakakaba. Palit ng Mandibas. Mandibas talaga eh. Shoutout, Saber Benruel, Kuro, Tackslide. Kalahati. Choice Band. Patay. Pinapatay niya. Hoy. Shoutout, RB Chester. Congrats sa'yo sa Game 1, sa pagkapanalo mo sa Game 1. So, yung magiging next na battle mo, baka ano na, July 2. Hindi, July 3. July 3 pala. Wala pala tayong schedule ng July 1. Steel Truck. Hindi ko na-gets, basta pinapatay agad yung ano, Mandibas. Pero, since Roar, Ice Fang. Ice Fang tong hipo daw na to eh. Roar, Ice Fang, Slack Off, Steel Truck. Toxic Spikes, Will-O. Nice predict. Bolt switch ulit. Thunderbolt but may nag-PM sa atin. Knowledge lamang ko. Next ka na. Paki-mention naman si ano, si Too Easy. Pinapatay niya na yung ano niya, no? Or namatay dahil sa ano. Chat kasi ng chat eh. BO3. Buffeted by the Sunstorm. Sa Sunstorm na nga namatay. Nice! Nagpalit lang ng ano. Toge. Teleport. Teleport Wish. Heal Bell. Tsaka, tawag doon, Seismic Toss.
Ba't Wish kesa Soft Boil? Since wala naman siyang protect. Kasi may teleport. King naman siya. I'll consider that moveset. Lycy. Cold Switch. So, dito lumalamang yung ano, no? Lumalamang si Jutska dahil dun sa Steel Truck. More palit, more sakit. Sinanay niya kanina sa ano, sa Pursuit. Tingnan natin kung iibahin ni Jutska yung moves niya. U-turn. Patay. Pero feeling ko kahit di nag-critical hit, patay. Sinanay niya kanina sa Pursuit na ano, condition. Na-condition si Mikois na puro Pursuit yung gagawin. Haxorus. Mas naka-scarf parehas hindi. Choice Band Haxorus. Etong Rotom naka-scarf. Hippo down. Physical Wall. Earthquake. Super effective yun kay Rotom. Since wala siyang Levitate dahil sa Mold Breaker. Melodic. So, 3 laban lang tayo. Inabot na tayo ng 1 hour and 30 minutes. Toxic. Nagpalit siya ng moveset sa Hippo down. Nice Toxic. Hindi na makagamit ng ano. Let's see kung ano. Toxic din. Na-toxic si Rotom. Volt Switch. Meron daw po bang lower bracket o naglag na po agad? Naglag na po agad yung mga natalo. Yung lower bracket, sa playoffs pa yon. Sa playoffs. Doon sa second week. Etong first week, basta matalo ka sa BO3, talo ka na. So, group stage lang to. Kukuhanin yung top 2 per bracket. So, pag nakakuha sa top 1, top 2, punta ka dun sa playoffs. Yung top 2 sa lower bracket ng playoffs, top 1 sa upper bracket ng playoffs. Recover, Volt Switch. Labas ng Magnezone. Na to. Partida, walang ano yun Walang burn. Ay, hindi. Kapag may status pala siya, gumagana yung ano niya, Marble Scale niya. Sorry Marble Scale. Boost defense by half defense, hindi SP def, sorry. So, nakaano to, HP SP wall na EV spread. Recover lang ulit. Patay na. Hippo down. Or Rotom. Pwede to Rotom. Ayun nga, Rotom. Lalabas nito Haxorus. Palit ng Hippo down ulit. Haxorus. Ayan, Mold Breaker. Palit lang siya ng Hippo down. Bali po kung sino po manalo for the next round, next week, secured na po spot for playoffs. Opo. Hindi. Hindi next week, sa July. Kasi yung bracket A kasi, next schedule nila is July 3. Yung mga kalaban mo, yung yung nanalo kay Janet for You, tsaka kay pangalan ng isa. Si Janet for You pa yung naalala ko no? Siya nga yung nag-up. Mabsent kasi kaya naalala ko Magnezone. Siya kasi yung absent kaya naalala ko Bali yung naging kalaban ni Janet for You, yun yung mga kalaban mo. Pag nanalo ka doon, secured ka na sa playoff spot. Pero hindi siya next week. January 3. So, kung naka-scarf si Togekiss, syempre mauna pa rin Toge, Pero naka-scarf to dapat magpalit siya ng Blyce.
Told ya. Told ya, dapat Blysey. Jeline Chavez. Confirm. Uy! Pasaway. Ba't lumabas? Sorry. I-upload pa naman natin sa YouTube itong mga video. Paano kaya ito may... Ay, hindi. Kukunin na lang ni Jin sa page, no? Nung isa nating admin. Anong move si Blysey? Tanong. Teleport. Teleport. Toxic. Tipo down. Slap off. Scissor. Kahit sino pwede pa manalo dito, no? Magkamali lang si Jutska ng predict dito. Mag-set siya ng steel trap. Hindi ko nagets para sa yung palit-palit. Kala ko magro-roar na siya. Nag-roost. Mawawala yung pagka-flying. Predict. Ang bagal ng scissor. So yun, no, pag nag-roost ka, pag nag-roost ang isang flying type, nawawala yung pagka-flying niya. So after nung roost, naging ano na siya, naging pure steel type. Kaya naging super effective yung super power. One of the secrets ng roost. So mag-iingat kayo sa paggamit ng roost. Patay na to ulit. Patay na to. Curse ban to eh. Kahit may minus attack. Nabuhay! 54%. 83 to 54. Hindi niya ma-out. Kasi meron steel trap. Nagiging 66%. 61. Since 50% yung roost. Super power. Mga ano na lang to. 40%. Uy, nag-crit. Nice crit. So, ito na. So, flinch gaming ulit. Flinch gaming. Uy, Aura Spear. Hindi na-gets with Aura Spear. Hindi yun babawas. Kahit fighting type pa yun, special moves yun eh. Nice game 2! Woo! Bigat! Game 3 na. So feeling ko lang, kung sino yung na-expectate ko na nanalo. Ayan si ito pala. Binalik niya sa team niya kanina. Hydreigon, Togekiss. So feeling ko dalawang laban lang tayo ngayon. Kasi may absent eh. Feeling ko absent ulit yung isa. Dun sa mga nanonood na kaalala si Too Easy, paki-mention na siya. Last game na to, susunod na siya rito. Blysey. Wilper. Bakit to?
14%. Scar. Togekiss. Air Slash. Pinch. Ilangin natin ang pinch ni Blindsy. Ay, nagpalit na. Toxic. Parang mali. Hindi niya sinagal yung another pinch. Another pinch. Another one. Toxic na toxic. Pero may natural course si Blycing. So, baliwala lang din. Bawal na siya ma-toxic. Pero, mas mabilis si rito, si Magusom, since naka-scarf siya. So, mag-bolt switch lang to. Pwede rin Thunderbolt. Pero pwedeng bolt switch kasi may Blycing. Mag-crit na naman. Tagaan na sa crit ngayon Tapos pwede mag-bolt switch na ni Siraton para siya naman makapag-ulit ng Hydro Pump. Tawagin si Sir. U-turn. Ito bolt switch Rotom. Let's see kung Corsuit or U-turn. U-turn. Nag-U-turn siya. Hindi ko, ang hirap tansyahin kung sino yung labang. Magnesium para di ma-toxic. Will O pala to. Will O Toxic Spikes. X. Bolt switch ulit. Palit sa Scizor. Para pwede ulit siya mag-bolt switch. Bolt switch ulit. Grabe, ang gagaling nila gumamit ng mga balance team. Hindi pa ako sanay gumamit ng balance team. Natatagalan ako. Pag umabot ng 15 minutes, natatagalan ako. Gusto ko mga mga 10 minutes na laban lang. Kaya lagi ako naka-hyper ako. Bolt switch. Yan talaga So, parang di ma-toxic. U-turn na lang ulit. Egul. Joshua Austin mapano. Egul daw, sabi ni Joshua. Levitate na. Mas mabagal ba si Rotom kaysa kay Blycey? Meron bang speed EV train si Blycey? Feeling ko naman wala. Based on moves niya. So, bakit? Bakit ka nagpalit lang? Ba't hindi ka nag-U-turn? So, ito na yung wish teleport. Para kay buhay. Sana all puno buhay. Gold switch.
Gold switch na parehas. Or pwedeng hydro pump ulit si Retong. Or pwedeng toxic. So 7%. 67.5. So mga 32.5. Gold switch din. Dapat pag ganitong madalas magpalit yung kalaban, nagsiset up na siya ng ng mga hazards niya eh. Yan, tulad yan, magsiset up na si Skarmory ng Steel Track. Ang sakit kaya ng Steel Track pag panay-palit ang kalaban. Lalo yan flying. Flying type. Ghost. Dark Dragon. Electric Water. Mirror. Taunt Mandibas. Tokyo Mandibas. Yung palit. Palit ng Lysi. Bakit? Hindi ko na-gets. Kasi meron pang meron pang wish teleport. Ganun ba yun? Hindi ko na-gets yun Ito ng salo niya. Yun nga, dahil nga meron pang wish teleport. Season. Super power! Kaya lang pag nag-super power siya tapos nagpalit ng Skarmory, patay silang dalawa. Uy! Patay. Yun, umabot na itong ating player. Kala ko maaga tayo matutulog eh. Palit Blaze. Hindi niya isa-sacrifice yun Meron pa siyang defog eh. Meron niya ba? Meron nata siyang defog kay Rotom. Pwede ito mag-toxic. Uy, oo nga pala. Meron nga pala ng super power. Naive. Mix type. Ano ay gagawin niya dito? Ay, luto. U-turn Dark Pulse. Super power. 1-1. So, manalo dito. Proceed sa round 2. Ay, nice. Gold switch.
pa nag-clinch. Init ng laban. Oo nga eh. Ang ganda ng laban. Ang ganda ng laban. Piling-pili kasi talaga yung mga player. So, walang tapon dito. Clinch. Ayan, nag-clinch na. Buti nga nakaiwas pa siya sa unang clinch eh. Dapat nga, board switch na sa dun eh. 22% bawas. So, buhay pa. Nag-clinch ulit. 14%. Ba't siya open ka mag-zone eh? Sacrifice mo ba yung ano mo? Yung roto mo sa ganyan? Patay mo. Parang mali yung ginawa niya doon. Papalit lang. Papalit ng Togekiss. Labas niya ulit Togekiss para sa Aura Sphere. Ay, Dragon. Walang Scarf yan. So, Bolt. Ay, naka-Scarf nga pala to, no? Ay! Nabak. Sorry. Nagpalit ng ano? Palit ng ano? Mandibas. Naka-Scarf kasi itong Magnezone. Hindi na siya makapag-Bolt Switch. Ulit ko. Boost? Boost nga ba? Ano kung item ni Hydreigon? Uy, Brave Bird. Will this be roost or palet? Tandaan ang Togekiss, naka-choice scarf. Palit ng Magne. Kanina pa yun eh. Dati hindi niya pinapatay yung Rotom eh. Let ang bawas yun eh. Ayun lang. Gaganyan lang siya. Babawas-bawas lang siya. Thunderbolt lang ulit. So, 53% hydration. Mandigas ng 21.7. So, most likely, para sa ano, Sunstorm. Sunstream. Still tracking na. Ay, may dipag pa to, no? May dipag pa tong Rotom. What will it be? Pwede nang mag-hydro pump si Rotom. Tsaka siya mag-depag. Oo nga eh. Makapigil din eh. Meron pa isang laban ha. Meron pang absent yan. Nakakainis. Naalala ko na naman yung absent. Pero overall, gusto ko tong day 1.
Thunderbolt lang ulit. Oh, miss! Yay! Nag-miss! Toge. Kasi kung High Dragon, ito Thunderbolt na to, hindi na to magpapalit. Kung Toge, Aura Spear. Hindi na magpapalit siya. Ito Thunderbolt na yun. Patay na to. Times 1.5 stab. So, ilabas mo lang to. Panalo ka na. Panalo na to. Panalo na si Jutsu pa. Kasi wala namang leftover. 5 turns na minus 6.25. Ban. Hindi niya na ilalabas. Pero pwede pa siya mag-slack. Patay na si Yuki. Bullet punch. Bullet punch. Nice game. Nice series. Anong team nga ni ano? Ang tagal mga sir. Yun. Ito easy muna. Tapos sunod. Iris. Rain Team. Versus Hyper Off. Easy predict.
Way too easy. Easy loom. Drill loom. Seed ball. Substitute seed bomb. Pause punch. Light screen. Pero wala nang to. Pwede nyo itong patulugin pag nag-favor dance. Or mag-substitute. Controller. Ba't hindi favored? Hindi fairy dance. Ang progress. Favor. Baka meron ka nyo. Hurricane. Garito dyan. Hidden power. Uy! Hidden power rock? Ano hidden power electric? Tanggal. Tanggal ang light screen. Yari. Hidden power. Flame body. Gumana yung passive ni ano, no? Hidden power rock ata to. Not enough yun para patayin. Kaya lang merong burn. Quindra. Kasi babae. Easy Quindra. Mabilis lang tong battle na to. Pares na hyper offense. Gyarados. Walang ano, no? Walang super effective move si Gyarados dito. Pero to. Ice Pump. Aray. Kung cloister niya nakasas, maulan pa. Baby sa harap ni Pero. Wala eh. Hindi kaya eh. Hindi kaya ng Gyarados si Pero eh. Substitute. Gyro Ball. Gamitin niya ulan. Ano ba ito? Focus Blast? Pinupuno mo lang yung buhay ni ano, ni Peroton. Nag-miss. Focus Blast mo. Bye-bye. Kung maigi sana siya pwede. Kaya lang madalang ang earthquake kaya ano eh.
Focus blast ulit. Tingnan natin kung mag-miss ulit yung focus blast. Naubos ng buhay niya. Sana kanina pa, di ba? Uy, nag-miss! So, mawawala na ito. Ang ganda na pagkakadefag. Pag tumama yung focus blast, nagpalit eh. Tapos camera. Wala kasi, tama naman. Bolt switch. Ito, kahit nakasash to, hindi nyo ito mawa-one hit eh. Pero to. Pero na lang mag-crit. Walang sash. Anong item nun? E.T. nanalo ta game 1. So yung mananalo dito makakalaban ni Jutka. Iris naman spectate natin. See kung anong mangyayari. Uy. Lag ba? Same team? Ay, hindi. Nabalik na si Iris. Balance team. Tapos rain team again. Papalit na yun, pwede na ito mag-devag. Buhay ka pa. Last game na to, last game na. Ng ano. Ay, hindi pala. Kung manalo pa si ano, thank you sa 10 stars. Kung manalo si Iris, meron pa isang game. Kung manalo si 2Easy, last game na. Giveaway na. After na. Uy, nag-crit. Natanggal yung ano. Dragonite. Ano, fake out. U-turn. Palit ng Porygon. Naka-life orb siya. Sana nag-fake out muna siya. Oh, nice. Steel Trap. Steel Trap. Mahusay. Nagpalit lang ulit. Pero datagset na siya ng Steel Trap.
Sa bagay, kasi pag nag-spore, too easy, wala siyang ipangsasalo ng spore. Substitute, focus punch. Ba't hindi siya nag-spore? Hindi ko nag-gets. Substitute, focus punch, seed bomb. Ano yung isa niya? Hindi ko pa siya nakikita gumamit ng spore eh. Kung merong power punch, sa dragon ito. Ayun. Ayun na nga yung spore. Ngayon niya lang nilabas yung spore mo. Tulog. Labas niya ulit day night. So pwede to. Dragonite. Para sa focus punch. Saan ko nawala yung ano? Sandstream. Naive. Not very effective. Si Rotom may nakatulog ah. Jojo. Uy! Ah! Kan Dragonite. Air Slash. Heal Bell. Roost. Heal Bell. Roost. Air Slash. Ano pa kaya yung isa? Yan, Steel Trap. Magde-defog. Pero may defog pa si ano. Si Pelipper. Defog. Tapos, Volt Switch naman si Plasma dito. Si Rotom Wash. Pero pwede siyang magpalit ng Jolteon or ng Breloom. Pero kung magbo-Volt Switch, Aerotorn. Pinaka-safe. Nag-miss. Safest pick yung ano, no? Aerotorn. Volt Switch. Saan ipapalit? Ipo daw. Ground, si Hippo down. Stone Edge. Stone Edge. Ah? Naka-live. Paalam na muna. Bukas na lang ako tatambay hanggang... Tapos, sige, okay lang, Orange. Salamat sa pagtambay. May life orb siya, pero meron siyang toxic. Waterfall. May waterfall yun. Waterfall Dragonite? Bago yun ah. Oo nga eh. Ngayon ko lang nakita yung Waterfall Dragonite.
Yari siya dito. Too easy dito. Substitute ulit. Pwede rin kasi nga may ulan. Lumalakas yung bawas ng water type moves pag may ulan. Ulan. Pero wala, bago lang sa paningin ko. Pinsir. So mukhang ito yung unang 2-0 natin, no? Pelipper. Ooh. Ito ba yung may quick attack? Para pag hindi effective yung bullet punch. Bullet punch. Hindi yung ganun kasakit. %, lang. Yung quick attack pa yun. Quick attack bullet punch. Para pag hindi super effective yung bullet punch, quick attack gagamitin niya. Lalo pag water type. Yun na yun. Masyado akong kinabahan sa kulit na yun. Roost? Pwede ito mag-roost. Okay na. Kaso baka may ice beam. Let's look. Let's wait for an ice beam. Roost din. Okay. Saka siya maging heal din. Para maging heal ko rin. Heal bell. Siya yung heal bell. Ooh. Discharge. Pag. Oo nga pala, trip nga pa yung Teraton. Nag-useless yung Teraton sa battle na to. May pain split kaya? Kung may pain split to, maganda to. Pain split nga kaya. Bull switch! Labas, Porygon. Tulog yung Porygon eh. String split ba ito? Heal Bell Roost. Air Slash. Hindi ko na gets. Hindi porket SP Wall yung build ng Dragonite mo. Ibang sasalo mo na ng Dragon Pulse or ng Ice Beam. Hindi yun ganon. Stone Edge. Close Combat. U-turn Toxic. Wala bang Stone Edge? So, feeling ko ito yung unang 2-0 natin. U-turn. Rotom.
switch. Oops. Alt absorb. Itong iris. Maayos. So, congrats. Shoutout, Ana. Ilang days na? Hindi ko nakikita ko ba yung dito? Makikita ko ba yun? Naka-master ball yung Quindra. Nakita nyo ba? Naka-master. End of day 1. Giveaway na tayo. Notify nyo na yan. Notify, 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 notify. Notify, notify, notify. Notify kayo, notify. Papag-giveaway tayo. Yan, si Uyen na napaka-supportive. Z Pancho. Notify, notify, notify. Mabot tayong 20 viewers, di ba? Ayun, si Harley, oh. Harley. Jean. Oye. Z Pancho. Sino pa? May 4 pa. Nice G, si Too Easy. Ba yung huling lumaban sa dulo? Si Too Easy yung huling nanalo. Yung huling lumaban. 2-0. Kuro. Notify, notify, notify. Ana, ikaw? Hindi ko makita kung ilang days si Ana. Kasi gamit natin omelette, check ko na lang sa FB mamaya. Guys, notify na, notify. Notify na kayo, notify. May isa pa nawawala. Notify, notify. Ano to? Spinning particle. 5 na lang. Okay, 5 na lang. Dalawa mananalo ng spinning particle. Uy. Shuffle. Yun, si Porlales. Yan, 6 lang. So, dalawa mananalo ng spinning particle, spinning seat particle. 114 days na siya. Sana all 114 days. Pag ako nga follow age sa page ko, wala pang wala pa atang 1 month eh. So, dalawa yung mananalo ng spinning seat particle, tas isang 200,000. Okay? Huwag natin masyadong lakasan, gabi na. So, 30 seconds lang, mabilisan lang. Palobat na rin ako. So, yung unang dalawa mananalo, spinning seat particle, pwede nyo ibenta yun ng 150,000 sa GTL. Nakuha natin price sa 520 natat crate. Let's see kung sino unang mananalo. So, may 3 hindi na naman mananalo. Kailan ka ba mananalo dito? Jean, ang unang nanalo. Si Jean. Tandaan na lang, ha. Ito, spinning seat ulit. Tapos yung last, 200,000. Mark. Ayaw galingan ng bibi ko. Manalo ka naman. Palpak talaga bibi ko.
Z-Pancho. Ayun na, Z-Pancho. Wala na magbo-boost. Tandaan nyo na lang. Ito, 200,000. Work. Work, work, work. Akala ko Harley busy ka. Nanalo ko na nga eh. Ha, Harley? Akala ko busy ka, Harley. Ba't nandito ka sa BB Race? Hindi ka sumali sa battle, tapos sumali ka sa BB Race. Oops, Harley, 200,000. Pwede talaga manalo si ano? Si Oye. Okay. Punta na lang kayo dito para sa prizes nyo. Spinning seat particle, no? Busy sa Axie. Sus! Sana all may Axie. I-replyan ko pa pala yung ano. Uy! 2.5M nga. Raffle ni ano. Ni Zoro. Ay! Nagulat ako. Yung mga nanalo. Alam na, punta na kayo dito. Punta na yung mga nanalo dito. Nakalimutan ko i-like yung ano ko. YouTube ko. No, I forgot. Saan na? Yun, Harley. Oye, punta ka din dito. May bibigay ako sa'yo. Bilang lagi ka nakasuporta sa ating stream. Nalo nga din pala si Jin, no? Si Jin, ZZ Pancho. Z Pancho, punta ka na dito. Z Pancho. Z Pancho, punta ka na dito para ma-stop ko na yung stream. Let's go na. Ikaw yung nanalo, diba? Si Oye. Oye, punta ka din. Yun na pala. Bilang lagi nakasuporta sa ating stream at walang sawang nagsisend ng stars. 150,000. At bilang hindi ka pa nananalo sa BB Race, tanggapin mo yan. Trade. Pa-thank you ko yan kay Oye. Huwag na kayo magtampo. Magkakaroon din kayo pag nanalo kayo sa BB Race. Yan kasi panay send ng stars, panay nood ng live, tapos hindi na nanalo sa BB Race. Okay, thank you guys. Salamat sa panonood. Bukas ulit. So, 2 weeks to. 2 weeks tayong ganito. Salamat sa panonood nyo. I love you. Uy.